Lagong. Lagong ka sa baho. Lagong pa sa naong Gina. Asa? Doon sa pilok mata. Waoy. Ganito nga. Tubigan na siya. Yan ang mga lagong. Gakuan sila. Ang saan? Grabing isda oh. Daw, ano, libre na isda. Libre pa cutting oh. Ayan. Daw Pilipinas lang siya mag-cut sang ano, sang isda oh. Grabe siya mag-cut ba isda oh. Daw Pilipinas lang. Kasi kanak mo. Ido. Grabe oh. Oh shoot. Ayan oh guys. Way back from my friend's house. Yes. Later. Guys, magsasabaw tayo today. We're gonna make fish soup. We will make fish soup. That's malunggay. Ayan, yung sili at saka yung potato tops. Ayan, so let's cook it. Now it's boiling. Yes, it's boiling na guys. So, ilalagay na natin yung fish. Ano yan siya? O, yung green. Lemongrass siya na, yung tanglad. Ilalagay na natin yung fish. Ayan. Diba? Kasabaw tayo ba? Ay, sarap. Salamat sa sponsor nito, yung kaibigan ko na si Nor Tara. Siya yun ang nagbigay sa akin. Ayan, tingnan mo. Ayoko ng maraming tubig, guys. Ayan na siya. So, papakuluan natin muna siya, ha? Ilalagay na natin ang dahon ng kamote. Okay. Andyan na rin yung sili. Ayan. Andyan na yung sili. Ilalagay din natin ang malunggay. Ayan. So, hayaan lang natin. Takpan lang siya natin. Takpan. It's done. Yes. So, it's ready to eat. Ayan na yung sabaw natin. Yung red snapper. Red snapper to siya, guys. Ayan na. So, luto na. Kakain na tayo. Magpasabaw na. A few moments later. Thank you dito Everyday May. Salamat. Salamat sa grasya. Ayan. Salamat, guys. Sa grasya. Ayan, mango. Ay, shrimp. Caldereta. Ayan, salamat. Binigay ito ni Yen Vegas. Diba? Asan na yung leg niya? Ito guys, binigay ito ni Yen. Salamat Yen. Salamat. Salamat Yen. Ayan, ang ganda-ganda.